what's up mga chong? At mga chang! So welcome back to our channel. So ngayon, huwag natin kalimutang mag-comment mag-like at huwag din kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para laging updated sa aming mga video. So ngayon, mag-vlog sana kami ng tourist spot dito sa Bicol. Una nating pinuntahan, Bee Farm. Yes, kaso sarado. Sunod naman pinuntahan natin, Sumlang Lake. Yes, kaso nga lang sarado din. Hanggang nag-decide kami, pupunta kami ng Kitinday Hills kasi maganda yung bundok doon, yung parang Chocolate Hills. Kaso nga lang, sarado din. Yun, pupunta ngayon kami dito sa Kituinan Hills. Kaso nga lang, yun, ito, sarado din. Dito lang tayo sa labas. Yes, nasa labas lang kami ng Kituinan Hills. Ayan, kitang-kita po yung mayon sa likod namin. Yan po, kung nakita nyo naman. So, ito yung mga yan, yung Kituinan Hills. Yan, may mga kabayo tayo dyan sa likod. Yan. So, yun lang, sad to say, wala tayong may vlog ngayon na mga tourist spot dito sa Bicol. So, maybe tomorrow, sana makapag-vlog kami ng travel. And hopefully, makapunta kami sa ibang lugar pa rin. Dun sa taas mas maganda. Taas ng? Dun, sa taas ng daanan. Oo, maganda nga dun, sa taas ng daanan, dito sa Kituinan. So weird. Ito palang vlog namin, travel, sa mga tourist spot dito sa Bicol. Disclaimer lang, kasi marami ng taga Bicol na napuntahan to. Itong vlog natin is para to sa mga hindi pa nakakapunta at para sa mga hindi taga Bicol mismo, sa mga turista natin na sana mapuntahan din nila and maging reference nila tong mga video natin para magkaroon sila ng review din, magkaroon sila ng idea. Yan, idea. Ano yung itsura talaga nun? Yes. Yan. So nga pala, pagpunta pala ng Kituinan, Kamalig lang siya eh. Malapit na sa Kamalig, pwede kang pumunta ng sentro. Pagtanong doon sa tricycle, pwede kang sumakay, pwede kang mag-jogging. Actually, every morning marami nag-jogging dito eh. Yun naman talaga. So, kailangan lang naman, every morning pwede kang mag-jogging dito kasi sobrang packet yung daan dito. Ginagawa mo. So, and maganda dito pumunta mga pasikat pa lang yung araw. Kasi pag palubog doon sa kabila yun eh. So pag pasikat ang araw, kitang-kita dito kasi tanaw yung Legazpi Park diyan. Doon sumisikat doon. Doon sumisikat ang araw. Yun. So ganoon lang naman kasimple. So pagtanong mo lang kung pupunta ng Kituinan, sobrang ganda dito. Marami actually ginagamit din tong Kituinan para sa kasal sa ngayon. Kasal sa may mga event. Yan, sa event. And minsan dati kasi dito kasi nagmo-motocross before every fiesta. Dito nagmo-motocross. So nag-prenup din dito sa Kituinan kasi di namin makipakita yung loob. Kasi sarado nga siya. Tagal naman umalis nung nandun. So ayan, nandito ako ngayon sa taas. So hinihintay na lang natin na lumitaw yung mayon. So natabunan lang siya ng ulap. So nandito tayo ngayon. Enjoy ako dito sa taas. Yan, itong mga kabayo natin dito, si Brownie and si Whitey. Yan. Si Creamy. Si Creamy pala yung Creamy. Yan, cream kasi ang kulay niya. Hello Creamy. Ito naman si Brownie. Yan. Ito yung mga inalagaan doon. Sa Kituinan kasi pwede rin kasing mag dito eh.
mag-rent ng horse. Pinapakinggan ka lang niya. Yan. Kikinig lang siya oh. Hello. Baba. Yan, si Creamy. And yun naman sa kabila, mga baka na. Bumaba dyan. Sipain ka niyan, B. Pag sinipa ka, sipain mo din. Ikaw mabait ka? Mabait siya. Friends sila. Dito tayo kay Creamy. B, baka sipain ka niyan ha. B. Sinisipa siya. Doon siyang sipain eh. Tumalikod na eh. Ready na eh. Hindi na eh. Sipain pa ako. Sipain ko din yan. Uy! Ay. Siya din daw, video mo. Yan na doon. Nagagalit. Malis na yung dalawa oh. Lumayo sa atin. Ayan. Ang tagal naman umalis. Yan, yung nakasakyan doon. Yan yung picture natin eh. Oo, doon ka naman yung picture eh. Umalis ka na kuya. Kanina pa nakatambay yan eh. Ang sama natin. Pero okay lang. Yan, umalis na sila kuya. Yan. Umalis na po sila. Makapag-picture na po kami. Ay, lumapit lang sa atin. Dito tayo naman sa kabila. Sige, sa kabila naman kami. Yan, sige na, go na. Akit na. Yan, dyan po siya nag-picture lagi. Dito ako nag-picture na. Ganyan. Nung mahaba pa yung buhok niya. Yung mahaba pa ho yung buhok ko. So yan, malapit na talaga. Nabitaw yung mayon. Dami kasing ulap eh, maulan kasi ngayon. Oh, buti nga wala na yung ulan kasi nung nakaraan, ilang araw umuulan eh. Sarap tumambay dito. Kasi kami lang yun nandito eh. Nakakatawa kasi kami lang yun nandito. Walang iba. May bawal lumabas eh. Kaso, alam nyo kung ano yung nakakainis lang. Ang daming tumatambay dito pero ang basura, diba? Yan yung nakakaasar. Dito, lamunan ng lamunan. Tapos yung kalat nila, iiwanan lang nila. Kala mo, nakapulot ng tigalinis? Ang kalat-kalat. Ay nako, dapat linisin yan. Pulutin kaya natin yan, tapos lagay natin sa mga plastic, no? Kasi doon sa tindahan, linisin natin. So ayan, nilinisin po natin yung mga kalat nila, kalata nila. Linisin natin. Pwede pa kaya ito ibenta-benta na. May piti! May piti! May nagtapon po ng piti dito. Kanino kaya to? Nananawagan! Kanino tong piti? Kanino tong piti? Sino nagtapon dito? Ebidensya! Grabe. So ayan. Marami tayong mabebentang bote. Pero dahil wala tayong malaking lalagyan, so pinag-ipon-ipon na lang natin yung kalat dito. So siguro yung mga pupunta dito, makakahalata na lang sila na yung mga kalat nila nandito, hindi nila nililinis. So makahalata na lang sila, inipon na sa isang tabi yung mga kalat dito. Kaya responsable naman po tayo. Ayan. Yan, nandito na po tayo. Pwede nang pumasok. Yung sasakyan pala kanina pumasok lang dito. Binuksan nila. Binuksan nila. Opo talaga siya kasi yung office niya, yan, sarado pa. Pero pumasok ng mga sasakyan, so pumasok na rin tayo. Yan, binuksan nila. So, yan. Dito, yan, may mga sasakyan. Dito yung ano, piniprinapan. Minsan, dyan gumaganap ng events.
Yan, ito yung mga alaga dito. May mga kabayo, may mga tupa, kambing, yan. So ayan. So dito tayo sa loob ng Gituinan. So And ayun nga, sabi dito is August pa daw magbubukas and bawal pa talagang pumasok dito. pumasok lang talaga kami. Kasi pumasok yung sasakyan kanina. Kaya Yes. pumasok tayo. So ayun, at least kinlear ni Kuya na August pa August daw na. magbubukas. So ayun, bawal pa talagang pumasok. And ano pa, hindi pa daw kasi talaga bukas yung mga tourism talaga ngayon. Pero yun nga, yung pinuntahan natin kanina dun sa taas. Doon pwede, pero dito sa pinakaloob. Loob, hindi na pwede. Ang ingay ng mga kambing, tatawagan sila. Ayan hindi namin alam kung pinag-uusapan nila eh. Baka pinag-uusapan nila kami. Bawal! Sinasabi na, bawal, Bawal. bawal, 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 bawal. So ayun. So hanggang dito lang, handa lang muna mga chong. So naglinis kami doon. Siya lang pala. So yun. And Yan, kita na yung mayon. kita na yung mayon sa likod namin. So wag nating kakalimutan na mag-follow sa lahat ng social media accounts natin, Twitter, Instagram, and join tayo sa ating group page. So hanggang dun lang. So thank you so much for watching and see you on the next video. like this video. Write a comment. And don't forget to subscribe.